Thank you sa pag-click ng aking video. Good day po sa lahat, lalong-lalo na sa ating mga SSS pensioners at senior citizen. Sa mga bagong viewers at napadaan lang, by the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. Alam ko, kaya mo to klinik kasi gusto mong malaman ano ba talaga ang status? Makakakuha ba ang mga nag-advance 18 months? Sa kanilang pension, may makukuha ba silang 13-month pension pay? Kasi marami po since po nag-release na ng 13-month pension, si SSS nitong December po or last week, marami po talagang nagko-comment po both sa YouTube ko and Facebook page ko na, Tita Eda, kasama ba ako sa makakakuha? Please watch the video until the end para sa kasagutan at dagdag kaalaman. And please subscribe to my channel, like, share, and comment to this video. Ito po yung mga katanungan. Lahat ba ng klase ng pensioners ay makakatanggap po nito? Qualified o ba makatanggap ng 13th month pension natin? Opo. So, para po maging qualified, no, actually lahat naman po ating retiree, total disability, and death or survivor pensioner. Pero may cases lang po para sa ating partial disability pensioners, kung halimbawa po ang na-approve lang po na months na babayaran po sa kanila ay 9 months, so hindi po sila ma-qualify na makareceive po ng 13th month. Kasi ang qualified lang po para sa ating mga partial disability ay yung na-aprubahan po ng 12 months na monthly pension. So kung ikaw ay 12 up to, kumbaga 12 pataas po yung months na na-approve po sa inyo, makakatanggap po kayo ng 13th month pension. Ayun. Kasi minsan magtataka yung pensioners, di ba? Bakit po sila wala? Kasama no? na ba dito yung December ko? May mga ganun eh. Diba? May mga nag-advance pension ho, yung 18 months, na-cover na yung December nila. Automatic po, meron silang 13th month pension. Ayun. So, huwag kayo malilito minsan kasi may mga ganun, di ba? What if yung may mga, may mga deductions pa ho sa kanilang mga loan? Makakatanggap pa rin sila ng 13th month? Opo. So, yung may mga deductions naman po, ang 13th month po kasi is buo pong binibigay sa ating mga pensionado. So, baka rin po magtaka po sila kasi every month wala po sila na-receive and then come December, may na-credit. So, yun po yung 13th month pension. At may question naman po si Ma'am Gloria Maranan. Kasama daw po ba siya sa makakatanggap ng 13-month pension dahil kakatanggap lang din po niya ng kanyang lump sum? Okay. So, halimbawa kasi ma'am, yan po yung nag-avail ng advance 18 months. Opo. So, halimbawa ma'am, ang last payment po ng inyong advance 18 months ay October 2021. So, hindi po, tama ba yung example ko? Oo. So, tumanggap na siya ng advance, yung 18 months po. Nakatanggap na po. Palagay po natin. Okay, nakatanggap na. Makakasama po ba siya? Makakatanggap pa rin siya ng 13th month niya? Opo. So, palagay po natin na na-cover na po ng advance niya yung December pension niya. Meron pa rin ba siyang 13th month po? Opo. So, kung nakatanggap na at ang last payment niya ay by year 2022 pa, yung kanyang 13th month ay naka-include na po doon sa kanyang initial benefit. Opo, kasi kung halimbawa, ma'am, ang natanggap na niya tapos October 2021 na kanyang last payment, magma-monthly pension na kasi siya nun pala naman. So, marireceive naman niya. Pero kung next year pa, ang last payment niya, included na po doon sa kanyang initial benefit, 13th month. Eto rin. Para parehas sila ng tanong ni Ma'am Cynthia de Castro, Lisa, Ma'am Lilian. Makakatanggap, yan ang hashtag natin ngayon. Makakatanggap ba ng bonus? I have already my lump sum but not yet receiving my monthly pension. So yun, So parehas yun din po, po. parehas po nung case nung una. So meron po siyang 13th month. Opo, na naka-include po doon sa initial benefit niya. Okay. Ito pa kay Nora Rivera. Meron din po bang 13th month pay ang bago lang pensioner? Siguro kaka-approve niya lang. Opo. So, parang yan din, depende po kasi kung baka nag-avail din siya ng advance 18 months, ma'am eh. So, halimbawa, tulad ng una nating case, kung nag-avail na ng advance 18 months, tapos year 2022 pa ang kanyang first monthly pension, included na doon sa kanyang initial benefit yung 13th month. Ayun na nga po ang paliwanag at explanation ni SSS.
Pag ang lump sum nyo ay nagsimula pa lang last October or November 2021 or basta nag-start na po, yung pong pagkuha nyo ng 18 months, sinama na po ang 13-month pension pay ni SSS. So, ibig sabihin kasama na sa kinumpute ni SSS kasi yon ay system generated. Ulitin ko po para clear at hindi po malito, meron pa din kayong 13-month pension kasama na dun sa nakuha nyo, sabay na sa advance 18 months nyo. Kaya wala na kayong nakuha nung nagbigayan ng 13-month pension last week. Para naman sa mga katatapos lang ng 18 months nila at magsisimula ng regular pension, example, October natapos ang 18 months nyo, so itong katatapos lang po na October, yon kasama kayo sa mabibigyan or nakakuha last week. I hope sa pamamagitan ng video ko ay nakatulong ako na maging klaro ang mga katanungan nyo sa 13-month pension pay. At kung sa tingin ninyo ay kasama kayo sa dapat na makakuha ng 13-month pension pay at walang nakuha, ang best po talaga is makipag-ugnayan sa bangko nyo or pumunta sa pinakamalapit na SSS branch para po talaga ma-check ano ang nangyari, bakit hindi na-credit ang ine-expect nyo na 13-month pension pay at yung regular pension nyo. At yun lang po ang update ko at dasal ko, lagi na tayong lahat ay healthy and safe. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.